so I face the fire curtain ni Lord Tibet. This is about the font. Kung familiar ka mo sa kultura ng font. Futura. Let the following be postulated. 1. A point is that which has no part. 2. The past is only as we shape it. 3. A plane figure so precise, a plane figure we can precisely measure in any unit. 4. The following are possible. Pixel, proof, Earth to Moon distance, the amount of rain, line breaks. 5. Also, conversions are allowable. From SI to Indian, from wine to blood. 6. A line is a breathless length. 7. An angle is where two lines meet at a point. 8. And the past is premised on plane angles, the inclination to one another of two lines in a plane which meet one another and do not lie in a straight line. 9. When the lines containing the angles are straight, the angle points to a fountain that lies hidden inside a house under the bridge. 10. The source of font is possibly fountain. 11. While the source of a river is unknown, let it be X, part of which feeds the creeks in the fields where she dipped, parts of which flows in a flood below the house under the bridge. 12. And when a straight line set up in the house makes adjacent angles to the sky, immeasurably vast, can be said to be part of the future. 13. And unlike the past, is 1,000 times edgeless. 14. All perfect forms are derived from the measurement of the faulty earth. 15. The core of which is something melted, could be called fount, the root of font, one possible route to the future and further. Very saucy. Very saucy. Hey. Very saucy. Paparating ang kamao na tinapon parang bato. Ang suntok ay determinadong masaagi ng kanyang ulo. Pero teka. Flashback sa simula. Si Amata ay simpleng manunula. Kampiyon ng slam sa Canada at doon ay dinakila. Bakit? O bakit ba'y nagtatangka? Nabasagi ng kanyang mukha. Ang tanging niyang layunin ay mamangka sa panulaan ng lupa kung saan siya nagmula. Palihasa yung lang moha. Upang isigaw sa madla sa nila na ang Makata ay mahalaga. Na ang Makata ay may muka. Hey, pero sauce mo. Pero sauce mo. Pero sauce mo. Pero sauce mo. Mga pagkakawit-dawit kaming mahilig mag-poke at post sa makapal na pisngi ng Facebook. Nagkukonsumi dahil tila ba ang daigdig ay buhok ng Matrix at may software kung saan crap ang mukha ng Makata. Crap! Katulog na rin ng crap. Dahil minawala. Dahil minawala. Dahil minawala. Minawala ang mukha ng Makata. Pero sauce mo. Pero sauce mo.
Pero Sosimo. Pero Sosimo. Hey, inanod ng tsunami, nilunod ni Undoy, nilibing, niliming, inanod, nilunod, nilibing, inanod, nilunod, nilibing, inanod, nilunod, nilibing, inanod, nilunod, nilibing, inilipad ni Yolanda. Hey, pero Sosimo. Pero Sosimo. Pinatungan ng 10% na buwis ang mga honoraryong pag napapublish sa panorama, liwayway at traffic. Pinatasan pati royalty sa libro, pati ang napapanalo ng premyo at ang pagkakamalang sinto-sinto sa mga barangay at sityo. Kung makata may magtangka sa akademya upang lugtog sa pagtula ay pangalina sa mga kabataang umihibig sa haraya, hinahanapan pa ng masterado at lisensya. Di raw sapat ang mga plake at medalya, di raw sapat ang mga nalalathalang obra maestra upang ang taong nalalasing sa literatura ay maging mahusay na maestro o maestra. Tampay nga ba ang Makata? Pero Sosimo. Pero Sosimo, yo. May mga napipilitang lumapit sa politiko. Pag ang mga talumpating poging-pogi sa politiko ay sumambulat di lamang sa entablado, kundi pat sa TV, radyo at mga periodiko. May gumagawa ng mga pagkalastas, minsan mag-isa, minsan may ahensyang kabakas. Kung kaya kadalasan si Balagtas sa telebisyon ay lumalabas ng naka-Jago Levi's o Yapi na nagtutugmat suka. Versus may nagiging politiko, may nag-aabogado, may naumaling sa negosyo, may nagiging magsasaka o minero, kusenero, kutsero, kantero, latero, marinero, musikero, salamanghero, sirkero, kaskasero, may NPA o insurrecto, may rebeldeng moro, may sundalo, may barbero, may babaero, may pindero, may boksingero, at iba pang trabaho na katugmaman o hindi ng O. Yo. At pag-isa nga ba ang Makata? Pero Sosimo. Pero Sosimo. Pero Sosimo. Pero Sosimo. Hindi siya gumagawa ng tore sa tuktok ng kanyang kukote upang doon pumirme ng mula sa sarili. Siya'y asintadong botante na hindi nabibili, ngunit numero unong mamimili ng gulay at away sa palengke. At siya'y nag-iinit na sili kung sa plaza ay may debate. Minsan siya'y sumasali sa mga pangkat at politikan ng arte. Pero nagiging rebelde kung mga miyembro at presidente ay walang alam kundi mamulitika at umarte. Pero Sosimo. Pero Sosimo. Pero Sosimo. Hey! Na hindi siya masisisi kung gawin niyang tanging mga haligi ay kanyang pamilya, mga aklat at sarili upang maging kusaling higante na walang katabi. Katabi. Kung kaya kumikilang na talisman sa mga komperensyang pampanitikan, di lamang kanyang talinaga at kamanyang, kundi pati filosofiyang taglay sa poetika at patulaing kamalayan. Siya'y tila nagsasa-elemental kapag nasasangkot sa banggaan ng mga virtud regional at pangwikang digmaan. Talaga nga naman bilang historiador o kaya insigador ng mga pangarap at revolusyon ang mga tagahabi ng sesura at alusyon. Nasasabi rin ang mga matulaing orasyon ay pinapaawit maging ang mga titik ng konstitusyon. Di nga ba't may nagsabing ang Makata ay legislador ng diwa, ideolohiya, filosofiya at pambansang tunong?
para sa mga mamamayan. Ang matutuksong dito'y tumulay upang marating ang madaling hagang sambayanan. Wari mas nagiging makinang pang ay ikaw lang parang daga sa loob ng baga at diwa ng Makata. Hey, nagsose mo. Diba, dapat nga bang magpasukin ang matulaing daigdig sa dibdib na umaangil? Hey, hindi. Oo, pwede. Ito, may mga Makata sa tren, bus at jeep na ikot. May mga Makata sa sticker, poster at billboard. May mga Makata sa Maleskine, notebook at chapo. May mga Makata sa cellphone, email at e-book. May mga Makata sa blog, Twitter at Facebook. May mga Makata sa bar at club, sa labas, man o loob. Loob. Bumibintig pa sa utak at dibdib ang mga takbo sa isang tulang Ingles. At isang tulang Ingles na ang pamagat ay at the Quinte Hotel at si Al Purdy ang sumulat. Eh, tandaan nyo, may Makatang puso ay malambot. Sa isang bar ay pumasok, kahit pa ito raw ay nakakatakot dahil mas madalas ang gusot kaysa sa planchado at lukot. At kahit mais-nais niya ang dilaw ng bulaklak kaysa suntok. Sa tingin niya ay may mga dilaw na bulaklak ang inihain sa kanyang alak ng bartender na lango sa sipayo na tumatagos hanggang bungo. Ang ating Makata ay sinumpong pa ng sungit at sa bartender kanyang nasambit, your beer is half fart and half horse piss. At ang bartender kahit balikat ay nagkibit ay parang tumagay ng alak na papait. Ang nasabing bar ay mga ilang bisita, may mga maton, may dalawang lalaking nagro-romansa at pagandang dilag na nag-iisa. Ngunit lahat ay nagkarambola na may isang lalaki na hugis alambre ang natuwa at nagkastang biyasa sa karate. Nagpasag ng mga bote at ng gulpe ng isang lalaki na mas malaki. Sosimo, Sosimo, dahil hindi na nalaklak ang natapon na alak na may mga dilaw na bulaklak, nagkano ang tinalupan sa balat at ang ating Makata ay bumanat. Bakit mo tinapon ang alak na may mga dilaw na bulaklak? Sabay bigwas, sabay pakpak. Ang mga sipat suntok ay umupa. Makikita ng Makata habang nakaupo sa kalabang plakda na nagsisimula ng tumula. Nagsisimula ng tumula. Nagsisimula ng tumula. Bigkas laban sa bigwas. Likas laban sa lakas. Nagpalakpakan ng mga meron at ang bar ng mga gangster at mga maton ay tila naging gininto ang muhon na tangang tula na patungkol sa poetic justice at pagtatanggol. Ngunit mga pare, akala mo ba pagkatapos ng mga palakpak at pagkikila ay tinigaya na lamang siya ng serpesa? Hindi mga pare, at naiwan siya nakatanga. Naisip niyang isang kabalintunahan ang naganap. Pinakakpakan ng alibagbang ng panapak. Ngunit sa pagkatapos ng mga dilaw ng bulaklak, ngunit sa nito ay humingi ng matamis na alak na nektar niyang pinapangapangarap mula ng isang nagbigay, tagay at nagpaunlak. Hey, verso